guys, ano na ngayon, mga magpo 4:30 na ng hapon and i-ready ko na yung aking lutuin sa dinner. May minarinate na ako dito kagabi pa. May garlic powder na to, onion powder, tsaka ginger na powder. Pero lalagyan ko pa din to ng yung totoong lamas. So, nag-request po si Mr. ng adobo. So, yun, nag-marinate ka agad ako. Kagabi sabi niya gusto niya ng adobo tonight. Pero sa akin po, mag-ano ako ng pritong salmon, tsaka broccoli, tsaka vegetables, konting rice din. Kasi siguro mga 1 week akong walang karne. Pero this week, balik karne na po tayo. Pero ano pa lang, chicken. Yung ating adobo, lalagyan ko po ng potato kasi nga may potato pa kami natira dito and sira na sila. Sayang naman. And while nagre-ready po pala ako ng mga sangkap natin, gusto ko lang mag-shoutout sa ating mga bagong subscribers and yung mga nagko-comment sa atin. Si Cathy in France, katrabaho ko po siya dati sa Pilipinas. Si Evelyn Napilado, hello po sa inyo. Kay Trauby or Trob, hi Sam, thank you so much sa pagko-comment. And of course, sa ating always na nagko-comment dati pa talaga, si JD Minase, thank you very much JD. And also to Peter Wortman, kay Alain Steves, hello sa iyo. Kay Daydeth Vlog. Miss Evelyn sa Tokyo Exploring Yokohama. Ingat po kayo dyan sa Japan. And kay Hinsley family, thank you so much. Kay Junjun Rio. Ito, may nag-comment din sa akin si Petit7228. Sabi niya, i-change ko daw yung hairstyle ko para hindi ako mukhang siopaw. Pogi pa naman husband mo. Okay lang po kung yun yung comment nyo. Siopaw man sa paningin mo, mahal naman ako ng asawa ko. Okay lang yan. Si Annabel Cuevas. And hello din kay Krisha. Thank you Krisha. Siya po yung isa sa nag-comment ng part 2 ng chika natin. Sino pa ba dito? Si Bicolana ako. Si Miss Vilma Valera, hello po sa inyo dyan. Sweet Ria, thank you for watching. And si si Floresca, I think Filipina siya, andito din sa Netherlands. Ay hala, teka lang, Strawberry Girl, parang na-confuse ako si I think si Trob or Trauby, basta. Parang si Sammy yata or si Strawberry. Parang hindi. Si Ma'am Strawberry Girl, iba pa yata ito. Hello po sa inyo. Salamat sa pagko-comment sa mga videos. And of course, si Day Love Mir. Salamat kayo, Day. Isa po si Dayan sa mga nagmo-motivate sa akin. Si Love Mir Vlog. Nagmo-motivate at nag-i-inspire sa akin na mag-video pa rin. Ganon. Teka lang, tingnan pa natin dito. Meron pa to eh. Si Alpha Gadia. Hello po sa inyo. And si Miss Mimi. Hi, Miss Mimi Benavides. Thank you sa mga comments nyo po. TCC. Hindi ko lang sure, no? Baka nanay ko to. Hindi. Feeling ko ito yung Filipina din na andito sa Netherlands. Malay mo si mama pala to. And si Miss Imelda Padua. New subscriber po siya. Few days ago. Maraming salamat po sa pag-subscribe. Welcome po sa ating channel. Si Miss Malu Perez. Hi, Maishi. You don't want to talk? You don't want to talk here? No. Si Oyen2688, thank you sa pag-comment sa recent vlog natin. Yung last comment niya a few hours ago was, that's an awesome journey and love story. Glad for you. At least you're blessed with good and happy family. Maraming salamat po. And sa mga silent viewers, salamat sa inyo. And I hope okay kayong lahat. Ingat po tayong lahat kasi lalo naman dito sa Europa. Although hindi na masyadong malamig pero maulan naman. Yun. Hi, love! Dito po siya nagko-color siya pero andito siya sa likod ko. Ayan o. Ayan. Say hi to them.
You don't wanna say hi? That's okay. That's fine. Yun talaga guys, minsan ayaw niya talaga sa camera and ayokong pinipilit siya na na magsalita or magpakita sa sa camera. Pinapakita ko naman siya pero pag ayaw niya pinupoint ko yung camera sa mukha niya, hindi din ayokong pilitin. Kasi pag gusto naman niya, sinasabi niya sa akin ba. So, ito na, nagre-ready na po ako. Hindi ko na lang po ipakita sa inyo kung paano lutuin to kasi alam nyo naman lahat paano lutuin yung adobo. My version ng adobo. Yung tatay ko po, magaling mag-adobo, yung pork adobo. Yun yung talaga yung style na nahihirapan akong makuha. Yung adobo na Bisaya na style ba, yung hindi masabaw na adobo. Ako dito, yung adobo ko may sabaw konti kasi nga may anak tayo. Mahilig po ito sa rice na may sabaw. So, yun. Si Mr. din, ayaw nang masyadong dry. So, kaya nilalagyan ko ng more tubig. Amoy na naman akong luya tsaka nito. Kakaano ko lang ng buhok ko. Kakawash ko lang ng buhok ko. Ang bango po nung marinade natin kasi nga may sesame oil siya. Nilagyan ko ng sesame oil. Kasi yung yung chicken na nabili ni Ruth, may kalansahan siya ba? Depende talaga kung saan mo nabili yung chicken dito. And also, kasi naka-experience na po ako na-bash po ako nung may nag-viral akong video dati na nagluto ako for the first time hindi para for the first time. Pinagluto ko ng Filipino food yung aking ang aking in-laws. Kasi nga may nakita dun sa video na may buhok-buhok pa yung ko ba. Although yung mga karne po dito na nasa supermarket na na po yun ng quality control na talagang nilinis na ba. Pero syempre nililinis pa din natin sa bahay ba. So, yun, nililinis ko naman po yung mga meat natin, no? Alangan namang ipakain natin na madumi sa pamilya natin. Pero kasalanan ko din kasi hindi ko nakita na may mga buhok pa pala yung manok tapos nalagyan ko na ng marinade. So, yun, syempre, hindi ko na po pinakita yung nagluluto ako na tinanggal ko yun. Baguhan pa yata ako nun sa pagbablog, guys, pa yung mga details. Wala pa ako niyan. Wala. So, yun, nabash po tayo dun. Ang daming nagbash doon. Hindi ko na ma-count kung sino mga nagbash doon. Okay lang. I take things constructively naman eh. So, pero kasi yung ibang approach ng mga tao, yung ibang tao, yung parang medyo hindi maganda yung pagkasalita. You can correct somebody or you can criticize constructively. Yung yung gamitin, yung mga salita ba, may proper way of advising somebody unless your purpose is to really shame a person, 'di ba? Dahil sa hindi magandang nagawa or siguro dahil sa hindi sakto sa paningin nyo, 'di ba? So, ingat-ingat din tayo sa mga mga sinasabi natin. Hindi naman all the time hindi naapektuhan yung sinasabihan natin ba. Malay mo may pinagdadaanan yung tao, yung ganun ba? So, let's just choose to, let's choose the right words. Minsan, of course, hindi naman tayo perfecto. Ako din, pag may mga nakikita ko sa mga pinapanood kong vlogs na hindi ko gusto, I'd rather not say anything. I keep it to myself kasi iba-iba naman tayo ng opinion, diba? O, diba kung ito yung ayaw ko sa ng sangkap, guys. Uy, may iiyak ako sa Ayan na po. Ayan. Diretso ko na lang siyang ilalagay. Hindi na po ako magigisa kasi isuslow ko po siya. So, yun. Yan. Dito, although most naman malinis yung mga meat sa market. Kasi nga, stricto po dito. Yung quality control dito ba. Pero, syempre, hindi naman perfecto all the time. So, may mga nakakalusot din siguro na hindi nalinis ng maayos to your standard ba. Yan. Kakuan ani ikahumot. And hindi ko na yung adobo ko po hindi ko lalagyan ng
ng laurel kasi nga gusto ko yung aroma ng ginger, yung mangibabaw. Char! Mangibabaw. Yan na po siya. Yeah, Papa and Mama. Is that Papa and Mama? Where's Papa? Papa, she go to take a bath. Sabi niyan, malaki daw siya ng tatay niya mo. And where's Mama? Jij heeft niet grote dikke buik. Ah? Jij heeft kleine dikke buik. Kleina, ba't dikke buik? Ja. Sabi niya, maliit daw tiyan ko, pero malaki. Ano ba talaga? Eerst maken. Aww. Do you like drawing? Ja. Yeah, what are you drawing now? Mama en papa. Is that my hair? Ik wil jouw haar maken. Ito pala yung buhok ko, guys. Parang na akong fido-dido sa lagay na yan. Weet jouw haar? Huh? That's my hair? This one? You like my hair? Yeah. Do you like Mama's hair? I like your hair. You have long hair, love. Ayan na yung ating adobo. Masabaw na adobo. Ay. Igo lang ha pagka marites. Si Ana kumakain na. Nanghingi ng iPad. Ito may potato to tsaka may manok na minix ko na lang. Una na siyang kakain. Dito na si Ruth. Xin chào. Talang. Yan yung aming brown rice. Thank you, Belle. And then, ang aming chicken adobo. And then, broccoli. Yung ako lang ang kakain. Are you gonna have broccoli too? A little bit. But. And then, lumpia. Kain. Kain tayo. Kain tayo. Wang in Bisaya, you say mga unta. Mga unta. Ana, Ana, muhang unta. you wanna eat again? You wanna eat again? Muhang unta. Ana, jij bent Bisaya. Een beetje Okay. Bisaya Mga spraak. unta. Mga unta.